guys! Welcome back to my channel. My name is Michelle Antallan and I will be your franchise consultant for today. So ngayon, for this video, I want to share the amazing good news na meron tayo in regards with Toktok. No? So guys, I don't know kung narinig mo na, pero Toktok has now official partnership with SM. Okay? So, yes, I know, you heard me right, no? SM po. Okay? One of the biggest, if not the biggest, but one of the biggest malls sa Pilipinas, diba? So, isipin nyo guys, so kung may mga naririnig kayo mga chismis dyan, or kung sino mang gumagawa ng video dyan na hindi daw kami legit, abay, ewan ko na lang kung hindi pa ito magpa-prove sa inyo ng legit. Tama? So, right now, I want to show to you how does this partnership works. Okay? So, kung ikaw ay isang operator, abay, good news talaga to para sa'yo, di ba? Extra income to, and at the same time, this only proves that the company is heading, okay, is heading to a bigger goal, into a bigger vision. Malaki ang vision ng Toktok para sa kanilang mga operators. Di ba? So, isipin mo na lang ha, sa franchise fee mo na yan, lahat ng progress, lahat ng add-ons, okay, na in-avail mo kahit nung luma pa na original price pa, no, yung 16,000, 17,888 ngayon, lahat ito kasama na. No additional cost. Okay? So, habang promo pa, mag-avail ka na kesa tumaas pa ang presyo. Okay? So, papakita ko sa inyo paano mag-book. So, right now, if you want to see kung talagang totoo, ipapakita ko rito sa gilid ng aking screen para po makita nyo mismo. So, you could access the website through mobile or desktop po, no? So, anong kailangan mo lang gawin? So, you could go to www.toktok.ph at dyan po makikita nyo pag click yung tatlong buttons. Meron dyan BA Toktok Rider, BA Toktok Operator, Book a Delivery, and now, Book a Pabili. Diba? Saktong-sakto para sa pandemic, saktong-sakto para sa MECQ ulit. Diba? So, right now, pwede ka na ngayon mag-book ipabili. Diba? Kay SM pa. Okay? So, sino po ba yung mga partners natin currently ngayon? So, Toktok for SM. So, you could see in your screen, SM City Bikutan, Parañaque, Muntinlupa, SM City Sukat, no? At saka SM Sukat Lopez. Okay? So, guys, isipin mo 5 malls agad. Partner agad sa South. And I know that this is just the start of something bigger. Okay? So kung ikaw, nakikita mo na si Toktok mula December, January, February, March, at April na ngayon, nagdadalawang isip ka pa. Kung ako sa'yo, mag-isip-isip ka na. Diba? Kesa naman dumami ni mga operators, riders, at customers, ikaw, nakatingin ka pa rin, nagmamatsyag ka pa lang din. Diba? This is the best franchise business for you right now. So, sabihin natin pipili ako, pinakamalapit sa akin, kunwari, is Bikutan. No? Kasi I live in Taguig. Okay? So, may kita po ninyo yung order form. Okay? So, i-agree mo lang yan kasi you're just allowing SM to use your details kasi po sila yung tatanggap ng order. Okay? So, okay. So, kailangan mo lang i-agree yun. So, meron tayong 4 na options right now. Pwedeng food. Okay? So, ano ba lalabas dun sa food natin? No, guys? Pwede ka mamili ngayon ng tenan. So, kung nagki-craving ka ng anti-ants, bonchon, bread to, diba? Greenwich, Jayco, Krispy Kreme, whatever. Pwede ka na ngayon magpabili gamit ang Toktok. Okay? So, pwede rin grocery. Diba? Kung takot kang lumabas ngayon ng bahay, sa SM Hypermarket yung hinahanap mo na goods. Diba? Kasi mura. Diba? You may save more. Okay? So, SM Hypermarket or SM Store, pwede ka magpabili. Hardware? May gusto kang ayusin sa bahay? Gusto mong lumabas? Pwede ka na ngayon magpapili sa Ace Hardware. So, gadgets. Sabihin na natin, gusto mong bumili ng bagong gadget, di ba? Nasira yung USB charger mo, nasira yung iPhone, yung casing mo, no? Pwede ka magpabili sa iba't iba. No? Pati Globe. Pwede rin dito kung anong gusto mong ipabili kay Globe. Ilalagay mo lang kung yung order mo. Okay? So, sabihin natin, gusto ko, for the sake of this video, gusto ko ng food. Nag-craving ako ng, sabihin natin, Krispy Kreme. Ayan, favorite ko si Krispy Kreme eh. Okay. So, ayan. This Krispy Kreme. Sabihin natin, gusto ko ng 1 dozen original glaze. Ay, 1 dozen donuts na lang. 1 dozen donuts, half original glaze, half assorted. Para sa video natin na to.
Okay? So, ngayon, next step, ilalagay mo lang yung delivery details. So, sa recipient ngayon, kung sino ang magre-receive. So, for this video, sabihin natin Michelle Antallan, cellphone number ko, at yung location, at yung nearest landmark. Automatic po dyan magko-compute ang distance and duration, no? So, ngayon guys, meron tayong maximum of 2,000 pesos para magpabili. Okay? So, you heard me right. 2,000 pesos. So, kung lalampas ka ng 2,000, hindi na po kaya abonuhan muna ngayon ni rider. Guys, I know, okay? Baka sabihin mo, Mitch, wala bang iba pang options? Wag hintayin lang po kayo. This is just launch. Actually, few days ago. Yes, few days ago, ginawa ko na to agad itong video na to para ipakita sa inyo how it works. So, sabihin na lang natin, okay? Fill upan natin para lumabas yung rate. Okay? R, Papa, okay, Tagig. Okay, so ngayon at 18 minutes, so sabihin na lang natin, kunwari, no? So, kailangan nyo guys i-check pa yung presyo ng item, no? So, kung hindi nyo alam yung estimated item, basta wag po kayong lalabas ng 2,000 pesos. So, di ba like yung groceries, di ba? So, maglagay ka naman ng estimate mo doon, okay? Para aabonuhan yung money rider. At saka, ipapakita naman niya sa inyo yung resibo. So, sa 470, total booking fee ko is 170 kasi nakikrave ako ng J ko, di ba? Tapos, lalabas itong express. Okay? Previews. Ayan. Ayan. So, pwede ako mag-request ng express delivery. Ibig sabihin ng express delivery, agad-agad, made-deliver agad sa akin. So, si rider, ako lang yung order na pwede niyang matanggap. Okay? So, pag clinic ko yung express, automatic mag-a-add yung fee. Pero, kung hindi ka naman agad nagmamadali, huwag mo na lang i-press ang express delivery to save 40 pesos. So, like me, hindi ako express. Okay? Ayan na yung price, 159 pesos. Okay? So, ulit. Previews. Ayan, tama, 159 pesos. Okay? So, nakalagay na po dyan yung details ko, ano yung order ko, ano yung note ko, etc. Okay? So, may service fee. Okay? Breakdown price, service fee, 70 pesos. Yan po yung kay rider, tsaka yung delivery fee na 89 pesos. Okay? So, ko-confirm mo lang yung mobile number mo at pwede ka na ngayon makatanggap ng OTP mo. Eh, paano ka naman kung operator? Ito, good news. Kung operator ka na, pwede kang kumita ng 3%. Paano gagawin mo? Gagamitin mo lang ang inyong delivery link. Okay? Pag dumating, gawin natin sa delivery link. So guys, if you want to try my delivery link, para matest ninyo, ito po yung delivery link ko at pwede ka magpabook using Toktok. At binigyan mo na ako ng 3%. Okay? So, toktok.ph/delivery/ID number. Tandaan, makukuha lang po ang inyong ID number kapag kayo ay franchisee na. Nagbayad na kayo at nagsabit na kayo ng application form. Okay? So, if you want to be a Toktok operator, after this video, wag po kayong mahiya, kontakin nyo lang ako. And in this YouTube channel ko, marami po ko explanation about Toktok. I will put in the description link below, the links for my video, para mas maintindihan nyo po yung Toktok. And you could contact me in Viber or WhatsApp, ayan po. And this is my Facebook page as well. Pwede nyo akong kontakin anytime, and I will answer all of your questions. Okay? Lalo na kung hindi ka pa operator, no? So, okay? Ayan. So, guys, pagka-type ko ng delivery link ko, lalabas yung name ko. Okay? So, pag lumabas yung name ko ngayon, okay, i-click ko lang yung book ay pabili. Ayan. So, gagawin mo lang yung lahat ng process ulit. Pipiliin natin bikutan. Okay? Para makita ninyo. Agree. Fill up the details again. So, sabihin natin food, Krispy Kreme, donuts. Next. Ayan. Okay? So, same pa rin makita niyo yung shipping fee, guys. Pero, ang maganda rito, dahil ginamit ko to, ito, yung makikita niyo, okay? So, dahil ginamit ko po yung delivery link ko as a Toktok operator, every time na may customer ako, may tao, or kakilala, nakita yung Facebook link ko, gustong umorder sa SM. Sa lahat ng tenants na nabanggit ko, sa lahat ng services na nabanggit ko, meron akong 3%. Okay? So, that's it, guys. This just again, sabi ko, this just around a few days ago. I think literally 2 days ago lang. Okay? Kaya, ibig sabihin, guys,
Ako ang mismo excited, wala pa rito yung Toktok Food. Pero ngayon, isipin mo, isa sa mga biggest business in the Philippines partner ng Toktok. Again, ewan ko na lang kung hindi po to mag-prove sa inyo na legit kami. Tama ba? So, wag ka na mag-miss pa habang may promo pa. Kontakin niyo po ako and I will help you in my team. Okay, kung paano maging Toktok operator. Hindi ko na po i-explain dito para hindi na umaba tong video. Just contact me. Okay? I-message lang po ako. Wag po kayo mag-ala. I will help you start your business. Alright? Thank you guys. I hope you learned a lot with this. And subukan niyo po magpa-deliver with SM using Toktok. Bye!